Hello guys, welcome back na naman sa aking YouTube channel. So nandito tayo ngayon sa Daffodil Street, Malinta. Ayan, kung di ko nagkakamali, Valenzuela na ba to? Valenzuela, ayan. So nagiging gala na tayo, ayan, lumalabas na tayo, nadadalas na tayo rito. Madie's Bike Shop nga pala guys, ayan. Madie's Bike Shop. So meron na naman kami rito ng Project Bike or Dream Bike. Ayan, napakaganda nito, boboy namin, ayan o, ayan. So makakasama ko ngayon ulit si Kuya Jobert. Ayan o, ayan. So, Kuya Jobert na pumapag-ibig yan. Ayan o. So wala na tayo intro guys. Diretso na agad tayo dito sa Project Dream Bike. Ganun eh no. guys ang ating iba-bike check ko, ang dream bike ko. Ayan, project bike by Madie's Bike Shop. Ayan, so guys, nagkakalaga nga pala to ng 31,000 pesos. At may kasamang, ayan, ang ganda ng helmet guys, oh. Aerowick Air 050. Ang ganda ng helmet guys, oh. Oh, di ba may freebies pa sila na helmet. So bagay na bagay dito sa bike na binuo ngayong araw na to. Ayan. So sisimulan natin ang bike check sa kanyang frame. Mountain Peak Everest 1 True Axle. Ayan. Ang kulay nga pala nito guys, matte black. Ayan. Oh, ayan, tama, matte black tayo. Na may konting ano, para may konti siyang glitters. Ay may nakikita ko parang may shining shimmering effects yan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? At smooth welding. Ayan, makinis pa sa hita ko to. Ayan, pag kinapa mo, pag inimas mo, buti pa to makinis. Ang mukha ko hindi eh, no? Biglang ganun eh, no? At dito sa top tube, may bukol dito. Napakalapit niya sa head tube. May bukol ng konti. Yung iba, nandito yung bukol. Pero yung sa kanya, nandito malapit sa head tube. At pag kinapa mo yung mga lining nito, para siyang decals. Makakapa mo talaga siya. Ayan, no? Oh. Dito naman parang may mga tigya-tigyawat. May buklik-buklik dito, oh. Parang ano? Ayan, oh. Oh, di ba, oh? Oh, parang kinilabutan yung frame. Ayan. At dito sa ibabaw, may sticker na warning. So sticker lang 'yan. Ayan. So pwede kayong maghiwalay niyan. Ayan, oh. Sabi nga nila maghihiwalay at maghihiwalay din 'yan. Ayan, oh. At meron ditong nakalagay na Everest. Ayan ang lino dito, oh. Oh, Everest. So ganun din, na parang makakapa mo, parang decals din yan. Tapos glossy yung ano niya dito, design. Ayan. Pero yung pinaka pintura ng ating frame ay matte black yan. At may nakalagay dito, designed and engineered by Mountain Peak. Dinisenyo at ginawa sa tuktok ng bundok. Ayan, hindi ko alam kung saan tuktok ng bundok yan. At dito, hydroforming quadrupole butted tube. So apat na puwet ang pwedeng umupo dito sa tubo na to. Ayan, so kasya kayo rito, apat na puwet. At dito sa seat tube, ayun, makinis pa rin dito. Ayan, sana all makinis. Ayan, oh, kinis dito. Smooth welding tayo rito guys, ha. Ayan. At ang size natin, tingnan natin kung may size tayo dito. Large. Ayan guys, large ang ating frame. So pang matatangkad na pala to. Ayan, tayo kasi medium lang yung bike natin eh. At made from aluminum alloy, kung hindi ako nagkakamali, 6061 to. Sa kanyang seat stay, may lining na red mahaba, tapos black na may tigya-tigyawat ba to? Buklig-buklig. Ayan, ganda nito. At wala siyang bridge. Ayan, wala siyang bridge. O, di ba? At medyo bladed sa may loob. Medyo bladed to. Pa-triangle yung shape niya ng tube dito. Tapos dito pa-square na. Pa-square na diyan. At dito sa chainstay, dito ako gandang-ganda guys sa chainstay. Napakalapad nito, oh. Lapad, oh. Oh, 'di ba? Tapos pakitid na rito. Ayan. At ang ganda nito, guys. Naka true axle, panalo, 'di ba? Dito dumaan yung kable. So ganun din para din tundikas pag kinapa mo. Ayan. So, tingnan natin kung saan lumabas yung kable. Eto, dito, dalawa. Ayan. So, internal cabling tayo, dalawa yung lumabas dito. So, pag may lumabas, syempre may pinasok yan. So, napan natin kung saan pinasok. So, dito pinasok. Ayan. Preno to, preno. Tapos, sa kabila, RD. May bakanting isa, para yan sa FD. So, wala tayong nakikita, kasi naka one by lang tayo. Ayan. At dito tayo ngayon sa suspension fork. Naka air fork tayo guys. Ganda air fork, oh. Ang tatak nito, Aerowick Air. Na tingnan natin kung anong XS. X2. Ayan, Aerowick X2. Etong nakikita natin na tatak, sticker lang to. Ayan. So pwedeng tanggalin yan, pwedeng hindi. Pero kung ako sa inyo, hindi ko natatanggalin. Ang ganda kayang tingnan, oh. Oh, di ba? Na 29er. Kung hindi ako nagkakamali guys, 100mm ang travel. Pero pag sinukat mo to mula dito hanggang dito, lagpas 100mm yan. Ayan, doon ako medyo nalilito guys eh, palagi na lang. At meron ditong rubber na indicator ng bounce, bounce, bounce. Ayan, yung pag-bounce ng iyong air fork. Siyempre, meron tayong manual lockout dito. Kung hindi ako nagkakamali, adjustable ng tawag. May click yan. So kung gaano gusto mong katigas. Ayan. At ito yung nakatago yung air valve. Ayan, ayun. So doon malalagay yung hangin or dyan mo hahanginan. Tapos air valve cover. So ingatan nyo to guys, napakahirap maganap niya pag nawala yan. Or baka wala ka nang mabili. Di ba? So sikipan natin para sigurado. Alloy yung ating crown. Yung arc natin alloy, lower natin magnesium alloy. Ayan, ang ganda nito. Tapos solo air nga pala tayo guys. Ibig sabihin solo air, dito lang may air. Ayan, at pakitama na lang ako guys, dito may spring. Ayan, kaya tinawag na solo air. At dito tayo ngayon, nakaano nga pala tong fork natin guys. Quick release. Ayan o, may hiwa kasi dito. May hiwa o. Ayan o, yun o, may hiwa. At dito tayo sa hubs. Ang hubs niya, torpedo. Speed 1 torpedo. Ayan, na matte gold. So yayamanin. Yayamanin ha. Ilang butas to? Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Ang ating hubs. Palagay ko stainless ang ating spokes guys. Ayan. Medyo namamangha talaga ako doon sa hubs natin. Ang ganda. Stainless yung spokes. At ang rims natin ay double wall alloy. Nagawa ng Aerowick na may tatak na realm 2.4. Tapos core. Ito ay sticker lang din guys. Ayan. Kinapa ko. Sticker lang. Kung hindi ako nagkakamali 20mm. Ayan, 20mm to. Parang low profile yata to. At ang gulong natin guys, ang ganda, Maxxis. Tapos ang model, Icon 29x2.20. Ayan o, ang dami ng ano na to, spikes. Ayan, pwede na sa trail to. Doon tayo sa kabilang gulong. So, ganun pa rin. Speed 1 torpedo na matte gold. Iyayamanin ang ating hubs na true axle. Ayan, syempre, true axle yung frame, kaya ang hubs natin, true axle din. Bilangin natin yung taskbo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Ang ating hub, syempre, 32 pieces din ang ating spokes na stainless. Ayan. Double wall alloy rim na gawa ng Aerowick. Realm 2.4 core. Syempre, ang gulong natin ganun pa rin. Maxxis Icon. 29x2.20. Ayan, dito tayo sa main event. Main event. Ayan o. O, diba? Sumisirit. Sumisirit ang kags natin. Ang kags natin, sword. Ayan guys, na nakikita ko dito, sword. Sword, 11, 42 teeth. Laban na to sa bundok. Ayan. O, 20 na lang. Ang kulang. O, diba? Tapos, ang RD natin, pang malakasan na to. Shimano Deore. Ayan, oh. Ang ganda nito, guys. Tapos ang pulley niya, standard size dito sa tension pulley. Tapos sa guide pulley, parang oversize. Ayan, parang oversize yung guide pulley natin, guys. Yan, paki-correct na lang ako. Hindi ko masyadong makita eh. Ayan, oh. At ang ating kadena, ayan, doon sa huling video natin, gulong ang nasabi ko dito. Ayan ha, ang ating kadena ay ginto pa rin. Yayamanin. Coal. Coal ang tatak ng ating kadena. Yayamanin, no? At ang crankset natin, Weapon Storm 200. 175mm. Made of alloy to. Yung ating crank arm. Halotech. May lagusan. Ay, wala. Sarado. One end. Ano lang to? Dead end. Ayan, dead end yung ating crankset. Ayan o. Tapos, kung ako nagkakamali, alloy ito guys. Alloy ang ating chain ring na narrow wide. O, diba? Ang ganda nung chain bolt natin o. O, diba? Stainless yata ito guys o. O, yun o. Ganda o. Okay, ganda o. Siyempre, eto, interesting. Oil slick, max zone, 34.9 na ating seat clock. At ang ating seat post ay Sagmit Tracker na 350mm na 31.6 ang taba. Ang taba nito guys oh. Ayan oh, sarap nito oh. Siyempre pag mataba, di ba maganda? Oh, tapos dalawa tornilyoan, gold pa rin. Yayamanin pa rin tayo. Gold bolts, yayamanin. Oh. upuan natin, aerobic, nga may butas sa gitna, daanan ng ihi yan, pag maiihi ka na. At dito merong, tawag dito, mababaw na kanal, so dyan dadaloy ihi mo pag naihi ka. Ayan, at dito may bukol, so lalapat yung puwit mo dyan. Ayan, isa pa pala, daanan din ang utot mo yan, pag mautot ka. Ayan, hindi mo natataas yung puwit mo, dyan na lang dadaan yun. At dito tayo ngayon sa handlebar. Ang handlebar niya guys, Sagmit Shadow. Ito medyo nahirapan ako ng basahin to eh. Sagmit Shadow, 800 mm ang haba niyan. Uy, haba. Yan oh. Tapos, Mountain Peak Trident GX10 na stem made of alloy. Ay, alloy pala yung handlebar natin. Alloy yung stem. 80 mm kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Medyo negative siya ng konti. Tingnan nyo guys oh. Naka-negative. At ang ating headset, Mountain Peak silvering kulay pula. Ayan o. Kulay pula yung head cap, silvering, kulay pula yung dust cover na flat. Ang ganda nito, dapang-dapa o. Ayan o, di ba? O, di ba? Ang shifter natin guys, syempre, Deore 10 speed. Ayan, ganda nito. Ang hydraulic brakes naman natin, Cambros. Ayan, kamukha siya ng anong hydraulics yung may pula dito, hindi ko na matandaan eh. Ayan, oh, 'di ba? Oh, ganda oh. At silicone grip. Ayan, so ang lambot nito, guys. Sarap hawakan nito. Comfortable ka diyan. Siyempre, ganun din. Cambros sa kabila and silicone grip. Wala kang makikita ditong shifter kasi naka one by lang tayo. So, 'wag maghanap ng wala. Ah, 'di ba? Ganun lang 'yun. At dito tayo ngayon sa rotor saka caliper. Ang rotor niya 160 mm. Ayan, 160 mm, wala akong makitang tatak. Pero ang ganda nito guys oh. May mga tasbo-tasbo. At Cambros na post mount na caliper. Ayan oh. Diba ang ganda? At dito, ito guys oh, guide. Ito yung guide ng PSI para sa airfork. Depende sa bigat mo, yung PSI na ilalagay mo dito sa airfork na to. Ayan. So kabilang side, ganun pa rin. 160 mm na rotor. At Cambros na caliper na post mount. Ayan o, di ba? Ang ganda. At dito tayo sa kabilang side ng crank arm. Siyempre, Weapon Storm 200 pa rin. Again, 175 mm, made of alloy. Buti na lang nakita ko to guys. Ang pedal natin, Mountain Peak CX-3 sealed bearing. Ang ganda nito guys, so promise. Woo! Ang ganda. So, palagay ko guys, wala na ako nakalimutan. Ito pala, nakalimutan ko guys. Yung down tube, hindi ko napakita sa inyo. So yung down tube natin guys, may Mountain Peak dito. So pag kinapa mo to, parang decals din yan. Siyempre sa ilalim, meron din yan. O, sabi ng abe. Meron sa ilalim din. So pag kinapa po, Mountain Peak din yan sa ilalim. At siyempre, palagi ko hinahanap, lalagyanan ng water bottle, cage holder. Lalagyanan natin ng malamig na beer. Sarap niya no guys oh. Diba? Maraming nakalagay, may nakasulat pa dito. New style, etc. Ang dami oh. Oh, di ba? Oh, at ayun guys, kung gusto mo maglagay ng FD. So dito dadaan yung kable. So clamp type ang magiging FD natin. Ayan. Dito nga pala sa head tube guys, tapered. Ayan. Tapered ang ating head tube, integrated ball bearing na may logo dito sa harap na Mountain Peak. Ayan. So, parang decals din to pag kinapa mo. Ito, sticker lang to guys. Nakalagay tapered head tube 42-52. So, kung hindi ako nagkakamali, 42 yung ibabaw, 52 yung ilalim. Ayan. So, palagay ko wala na ako nakalimutan guys. So, yan panuli natin. Ang ganda nito. Ready for delivery na nga pala to guys. Ayan. So, ayan guys, ang ating project built bikes. Dito yan sa Madie's Bike Shops. Ang ganda na lang ang ating video guys. Huwag kalimutan mag-like at mag-comment rin kayo kung ano masasabi ninyo sa ating dream bike. Ayan, ganda na ito. At huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para ma-notify kayo sa mga susunod natin na bike check videos, project bike at unboxing. Okay, bye-bye! Babush!